อ
Mark Bahan Jr. Saka kay Noel James Berleones. Para dulag sa nagiinom. Paasa. Saka kay Junel Pacau.
Dalawa mga idol. Hindi inaasahan biyaya mga idol. Binigyan tayo ngayon ng maganda-gandang biyaya. Ayan yung isa. Yung bago nating huli. Oh. Tapos ito pa mga idol yung isa. Ayan. Kahit pagod, sulit na sulit. Salamat ng marami. Papa G, salamat. Papalo na lang mga idol. And pa-subscribe. Salamat.